Yan, isang maulang Huwebes ng umaga po sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Yan po, hindi pa rin po tumitigil ang ulan, ano? Kasi gawa ng habagat, tapos meron na naman pumasok na panibagong bagyo. So sa panahon ngayon, tag-ulan, maraming sakit-sakit na naman ang ating mararamdaman. Diba? Lalo na pag mahina ng resistensya mo sa lamig. Tapos meron kang mga, pag maulan, malamig, meron kang mararamdaman ng mga kirot-kirot, lalo na kung operado ka. Gaya ko dati po, no? Operado ng appendix, pagka ganito malamig, kumikirot talaga yung aking tahi. Pero simula po nung uminom ako nitong produkto na ito, galing dito sa company natin sa Success Club, nawala na po, hindi na siya kumikirot. Tapos yung mga nginig-nginig, yung mga parang tinutusok-tusok yung kamay mo, naipasmado ka, ganyan, may mga tusok-tusok kayo nararamdaman. Ngayon wala na po. Simula nang uminom ako itong produkto ng Success Club. So ito po, kilala naman natin to, napaka-basic at napaka-kilalang produkto. Ito po si Spirulina, Success Club Spirulina. Ito po ay kumpleto ng 42 vitamins and minerals at 18 amino acids. Lahat po ng vitamina na kailangan ng katawan natin, andito na po kay Spirulina. So Spirulina po, galing sa isang lumot na nabuhay o na-farm nila sa isang alkaline water. Marami pong klase ng Spirulina. Mas may mura, may mahal, may katamtaman lang. Pero po may mga Spirulina po kasi na hango o kuha nila sa mga hindi alkaline water. So kapag hindi alkaline water ang kinuhaan ng Spirulina, yun po ay acidic. Di ba po? Kaya ng mga tubig natin ay acidic po yan. So kailangan po yung iinumin natin Spirulina para siya ay talagang mabisa at mabilis makapagpagaling. Within 1 week lang po, meron agad resulta kung ano man nararamdaman mo. Basta may magiging resulta agad sa loob ng 1 linggo o wala pang 1 linggo. So itong ating po Spirulina, galing po ito sa alkaline water. Doon po ito na i-farm sa isang alkaline water. Kaya ito ay mabisa at mabilis po, at magaling po talaga siya. Unlike sa ibang Spirulina. Hindi naman po natin sila sinisiraan, pero yun pong katotohanan na merong Spirulina na galing sa hindi alkaline water, kaya acidic po siya. Kung inom natin, uminom pa tayo tubig na acidic, hindi lahat na acidic. So ito po, si Spirulina. Dito kay Success Club po, si Spirulina, bibili ka lang sa mababang halaga nito, may business ka pa. So bukod sa gumagamit ka na nito, gagaling ka na, meron ka pang business. Diba? Sa iba po, mahal to. Nasa 700 ba? 750? Up. Basta po sa Success Club, ang pinaka mababang bintahan ng Spirulina, tapos may business ka pa. Po. So paano? Saan makakarating o paano ka makakapagsimula ng business? O paano nga ba trabahuin ang business kay Success Club? Ganito po yan, Siguro naman mayroon tayong 399 pesos. Yan. 399 pesos. Pag bumili ka nito, pag meron kang 399 pesos, meron ko ng isang bote. Ito po ay 100 ang laman na tablet. 100 tablets. So may business ka na. Simula na bumili ka, may business ka na. So paano mangyayari? So meron tayong tinatawag na matrix system. Ang uso ngayon kasi matrix system kasi kapag ka sa binary, mahirap po yung binary. Doon na sinasabing marami scam, pero hindi naman scam ang binary. Gangan nga lang na kapag ka hindi mo na parisa yung kabila mo, hindi ka talaga basta kikita. Pero ito kay Success Club, siya po ay matrix, sabihin mo, dalawa nga ay mahirap lalo pa yung tatlo. Mas madali po ang tatluhan kaysa sa matrix, kaysa sa binary, yung dalawahan lang. Ito po, So bumili ka na ng isa, product, Spirulina. After 1 week, may naramdaman ka na mabuti, At talaga makakaramdam ka ng pagbuti ng iyong pakiramdam. Ano man yung nararamdaman. So ngayon,
Dahil gusto mong makatulong din sa iyong kapwa, i-share mo ito sa kanila. Share mo kung anong naramdaman mo, anong experience mo kay spirulina. So ngayon, siguro naman mayroon kang 3 kakilala. 3 lang po, 3 lang. Okay lang kahit marami, pero minimum 3 lang po, para hindi tayo mahirapan, 3 lang. Na bibili rin po ng 399 na halaga ng spirulina. Dahil nagustuhan nila ang testimony mo at gusto rin nila subukan, meron din sila nararamdaman, bibili rin po sila, nagtigi-isang bote, 399. Diba? So, bawat isa po dyan, sa 399 nila, mayroon kang kita na agad na 110. Dito 110, dito 110. So, suma total, yung 3 na yan na ipasok, mayroon kang 330 pesos. Diba? Mayroon ka ng 330 pesos na kita agad. Nag-share ka lang. O sabihin natin, wala ka pang ma-sharean. Naubos na isang bote mo, gusto mo uli bumili. Pwede maging ikaw rin to. Ito, pwede rin maging ikaw. Bumili ka ulit ng isa, 399. Meron kang kita na 110. Sarili mo yun, Bumili ka lang ng pangalawa, may kita ka na uli. Bumili ka ulit ng pangatlo, pang-apat. So, itong first level na to, sa'yo lahat, may kita ka pa rin. 330 pesos. Kasi 110 pa rin po eh. Once ma-include dyan ngayon, kinabukasan o mamayang gabi, pwede mo na ma-withdraw agad po yung 330 pesos mo. So, kumita ka na. Hindi ka lugi. Kasi may product naman nakapalit po eh. At napakamura pa. Spirulina, napakamura ng 399 lang. Tapos kumita ka pa ng 330, may spirulina ka pa. So, ganun. So, ang gagawin po itong 3 na na-invite mo, kung sakali ito na-invite mo itong 3 na ito, ganun lang din po ang gagawin nila. Dahil na-inspire sila, siguro naman mayroon din silang 3 kakilala. May 3 din po silang kakilala. Ayan. So, masisiran din nila, nabibili rin ng 399 sa spirulina. Pero hindi lang po spirulina ang ating produkto dito, marami tayong produkto. Ito na ating hina-highlight si spirulina dahil talagang napakagaling at number 1 na kailangan ng katawan si spirulina sa ating mga health concerns. So 399, itong siya na nag-invite dito sa 3, meron din siyang kita na 330. Kasi 3 330. 399, tigo 110 yan eh. So itong dalawa na to, ganun din, may 330 din sila, 330. So, lahat yan ay siyam. So, siyam na yan, hindi na ikaw nag-invite po niyan, Ito na yung 3 invite mo nag-invite niyan. So, meron ka pa rin kita dyan na 90 pesos. May 10 piso ka po bawat isa sa kanila. 10 pesos. O may 10 pesos ka dyan. 10 times 9, 90 pesos. Bumaba po, Doon talaga, kasi sila na nag-invite eh. Pero maganda po doon, hindi na ikaw nag-invite, may 90 pesos ka pa rin. Wala ka lang ginawa. So, yung siyam na yan, magta-times 3 lang din sila. Diba? So on so forth. Ganun. Pataas na pataas ang kita mo dyan. 30, 90. Kung sumunod, kung ilan ng tao dyan. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. O, may 270 ka. 270 ka dito sa 3rd level mo. Diba? Hanggang pababa, hanggang up to 12 level, ang potential income po dito ay 4.4 million. 4.4 million pag na buo mo yan hanggang 12 level. Siguro naman yung 3 mo, meron silang kakilala ng 3 lang. 3 lang. O kung ikaw naman, meron ka pang ibang kakilala at nagkaroon ka ng pang-4, kung sinong bakante dito sa ilalim, kunwari, itong siyam na ito, ito siya, ito, may meron na tigta 3. Ito, 2 pa lang. Yung isa mo, babagsak yan dito sa iya para maging 3 siya. Pero, direct mo yan. Ang 110 yan, mapupunta sa'yo. Ang 110. Tapos siya naman, meron siya 10 piso. Kasi indirect niya yan eh. Ganun po yun. Hahanap ang system kung saan yung bakante, doon malalaglag yung mo. Kaya, meron tayong auto spillover eh. Kapag may bakante sa ilalim, yung isang tao,
at meron kang isang idadagdag na sarili mo, doon yung papasok. Kikita siya. Kikita siya, 10 piso, tapos sa'yo yung 110 kasi ikaw ang direct eh. Paano kung may upgrade yan kasi meron tayong upgrade pa eh, 1699. Pero ito lang pag-usapan natin itong 399. So yun po 4.4 million pag nabuo mo yung 12 hanggang 12 level mo. Pero maganda po dito mga kapatid, 3 lang ang in-invite mo. 3 lang. At ang inilabas mo ay 399 lang. So ikaw isang sigurista. Isa lang. Walang problema. Siguro naman po may kilala tayong 3 na may 399. Pamilya mo, asawa mo, anak mo, mag-anak mo, kapitbahay mo, kahit kaaway mo, alukin mo na para magkasundo kayo, bigyan mo siya ng business. Dito po wala tayong dito. Lahat tulungan natin, lalo na kung may mga problema sa katawan. So, yun yung spirulina natin. Meron din man tayong Haplas, essential oil, napakabisa nito, Napakaraming patutuo nito, kahit ako may patutuo ako nito, si Mrs. Isang gabi, biglang nagising, umiiyak, namimilipit sa sakit ng tiyan, sikmura. Binusap ko agad dito, hinaplas ko ng hinaplasan, hinagod ko ng hinagod, Maya-maya, kumalma, natulog. Tulog agad siya, humilik. Diba? Ganun po. Essential oil po, 399 rin po ito. 3 piraso naman to, 399. Tapos meron tayong mineral eye wash, maganda rin po sa mata natin. Panglinis, may katarata tayo, may glaucoma, manamula ang ating mata dahil sa mga usok, sa labas. Ito po, papatak lang kayo, 2 patak. Yan po, Meron tayong kape. Ito po, 1 piraso, 399. Yung kape natin, isang box, 399. Meron tayong pabango, for men and women. Maraming klase ng pabango. 399 din po isang bote. Tapos meron pa tayong sabon. Charcoal. May collagen tayo. Ayan, may whitening soap tayo. 3 piraso naman nun, 399 lang din. Maganda rin po ang ating mga sabon. Yan, napakaganda. At meron tayong isa pa, yung Quantum Alkaline Flask, yung lagay ng tubig. Makaganda po nun, pero malaki ang presyo nun eh. So dito lang tayo pupukus muna. Sa 399 at sa ating spirulina. So yun po siguro naman, hindi ka manghinayang sa 399 mo. Kung gagaling ka naman sa nararamdaman mo, subukan nyo po. Wala pong overdose siya sa spirulina dahil ay galing sa natural. Galing po lang yan sa lumot na buhay o finarm nila sa alkaline water. So, pinulbos nila at ginawang tablet para naman mas magandang inumin. Naman kumain tayo ng lumot. So, hindi po yung lumot na basta-basta na nabubuhay. Yung po ay finarm at direktang galing sa sunlight, sa sinag ng araw. Pero sa may alkaline water po nila yan finarm. Kaya maganda po siya. At yung po ang katumbas ng isang tableta ng spirulina ay para ka nang kumain ng 1/4 putos at gulay. So kung inom ka ng 4 na tableta, para ka nang kumain ng 1 kilong prutas at gulay. So ang pag-iinom po nito 30 minutes before meal. Ang dosage po depende kung may nararamdaman ka na medyo matindi sa katawan, magpipito-pito ka po. Yung iba, talaga matindi ang nila, nagdo-dose sila, 10-10. Sa isang araw, kung 7-7, 21. 7 sa umaga, 7 sa tanghali, 7 sa gabi, 30 minutes before meal. Kung 10-10 ka, di 30 sa isang araw. Mas marami, mas magaling, mas mabilis ang resulta. Pero ang minimum po, kapag kami nararamdaman tayo, kung hindi mo pa kaya ang maramihan, hindi mo kaya uminom, minimum 7. Pero kapag okay ka na yung 5-5 o 4-4. Ako po 4-4 ang iniinom ko eh. 2 beses na nga lang kumiinom, umaga at gabi lang, tanghali hindi na. Kasi nung may nararamdaman ako, talagang po yun. Araw-araw yun, umaga, tanghali, gabi, umaga, tanghali, gabi. Yun ang pag-iinom ko po nun. So nung nalunasan na sa awa ng Panginoon, sa tulong ng Diyos, at ginamit niya sa spirulina, okay na tayo. Unti-unti lang nararamdaman, hindi na gaano. So nag-4-4 lang tayo o 5-5 na lang tayo. So ganun po, try nyo po. Walang mawawala at walang mangyayari po sa inyo na hindi maganda. Pagkos maganda magiging resulta,
sa ating katawan at sa ating bulsa kapag try natin si Success Club at ang kanyang spirulina. Try na po natin, huwag tayong maghalangan, huwag tayong mahiya, huwag tayong manghinayang, subukan. Try po natin, walang mawawala. Bagkus may magandang mangyayari na magandang resulta po sa ating katawan pag sinubukan natin sa spirulina. Magaling ka na, may business ka pa. Very simple, very easy business po ito, si Success Club. Napakagandang pagkakitaan, napakagandang negosyo. At isa pa po, hindi mo kailangang umupa ng opisina. Bahay mo lang, kung saan ka nakatira, doon ka lang. At ang maganda pa po nito, hanggat hindi mo kaya magpaliwanag dito sa business natin, kami po ang bahala. Pupunta kami sa bahay mo, nag-sit ka ng seminar, punta ka po dito coach, meron ako dito 5 tao na makikinig, bababa po kami dyan. Opo, hindi nyo po kailangan magpakain sa amin, hindi namin hinihiling ang magpakain kayo, o ano man. Kusang loob nyo lang po yun. Pero wala po sa amin yun, hindi kami kailangan pakainin mo kami kailangan ganito nyo kami. Wala po. Basta may makikinig lang, pupunta po kami. Ang pamasahe, amin po yun. Hindi nyo sasagutin ang pamasahe, sagot namin ang pamasahe. Para matulungan po kayo na makabuild ng team. So, ganun po dito, Success Club. Free training tayo once na may dashboard ka na. Mayroon tayong mga free training. Andun na po sa dashboard, yung mga testimony, yung mga kung paano ito ipaliwanag. Nandun na rin po sa dashboard. At meron tayong mga Zoom meeting kung malayo ka, hindi ka maka-attend, makapunta ng office. Meron tayong Zoom meeting every Tuesday, Thursday, and Saturday. At mismo, kadalasan, ang CEO ang nagtutok, nagpapaliwanag sa ating produkto at sa ating business. So, yun po Try po natin, huwag tayong mahiya, huwag tayong manghinayang. Simulan po natin, subukan po natin. What is 399 pesos? Nakakabili nga tayo ng alak. Higit pa dito nagagastos natin. Nakabili tayo ng mga bisyo natin. Pero anong kapalit? Sakit sa katawan. Pero kumita ka ba? Hindi. Bagkus nagkaroon ka ng sakit, talo ka pang gumastos. Pero kung susubukan mo dito yan at ng mga kaibigan mo, yung 399 nyo, subukan nyo, gagaling pa kayo at kikita pa po kayo. Mga tambay dyan, mga estudyante, magtipid kayo, magtabi kayo. Pag nakabuo kayo ng 399, PM nyo ako. Ipasok nyo dito. Tingnan natin kung totoo ba ito hindi. Kung hindi ito totoo, ibabalik ko yung 399 nyo kung hindi kayo kikita. Pero, hindi talaga kayo kikita kung hindi kayo mag-i-invite. Mag-share. Diba? Kailangan may maipasok kayo kahit 3 lang. At yung 3 na yan, ganun din ang gagawin. Easy lang. Ang payout, madali lang. Through GCash, ibibigay mo lang yung GCash mo, mismo ang may-ari ang mag-GCash sa'yo. Papasa niya sa'yo kung magkano ang payout mo. Lahat mo po yan ituturo kung paano ang gagawin. Ang lang po dito, subukan nyo at magsimula po kayo. Tara na, simulan natin kung saan subukan at kung saan makakarating ang 399 mo. Sabi ng Corneto, saan makakarating ang 20 pesos mo? Hindi ka nakapasok ng disco kasi 20 lang, sa labas ka na pinasayaw. Pero ang 399, saan makakarating yan? Sigurado, malayo ang mararating yan. Kasi 4.4 million ang potential income sa 399 pa lang. Yan pa lang po yan mayroon pa tayong upgrade, 1699, pero hindi natin pag-usapan muna yan. Ito lang po tayo focus sa 399, pangmasa. Pangmasa po ito. Meron kang grupo, meron kayong samahan, ikaw ang naunang nakaalam, nag-join ka, gusto mag-set ng seminar para sa mga kasama mo. Swerte mo, lahat sila, direct mo. Ilan kayo sasamahan nyo? 100. Hindi mayroon kang 99 na direct agad, power. Laki ng kita mo dun. 99 agad, ilang level ka na kaagad nun. Diba? 4th or 5th something. 2 plus na. Kita ka na agad ng 2,000 mahigit. 2,000 to 4,000 na agad yata ang kikitain mo dyan. Diba? Ganun lang kasimple ang ating business, mga kapatid. Kaya huwag manghinayang sa 399, subukan ng mapatunayan. So, pag inaantay nyo, PM na po Richard Rales sa ating FB Messenger para magkasama-sama po tayo, umangat.
umasenso dito kay Success Club. Ang hanap po natin yung talagang sawa na sa kahirapan at may pangarap pa sa buhay kahit may edad na. Marami tayo ditong mga matatanda na member. Pero matanda sila pero kumikita. Nangangarap pa rin para sa kanilang sarili, sa kanilang mga apo at pamilya. Habang sila'y nabubuhay. Habang tayo nabubuhay, may pag-asa po tayo. Pag tayo manghinayang, madaling i-provide, 399. At marami pong klaseng kitaan, 7 or 6 or 7 na klase ang kitaan po dito. Pero ito lang po ang ating munang itinapik para hindi kayo malito. Ito muna. Napakasimple. So go! PM na! Thank you sa inyong panonood. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe our channel. Ano po? Para update kayo sa ating mga video na i-upload. Thank you. Bye-bye! Masaganang umaga, Pilipinas. Welcome, Success Club.